my channel. Good morning everyone. Good morning po sa lahat ng mga viewers at mga kasabis ko sa araw na to. Ayan, good morning. Katatapos ko lang mag-shower and ayun na nga. Ayan, so basa pa yung ating hair. So kung mapapansin niyo yung aking kamay, meron akong surprise para sa inyo guys. So naisipan ko na mag-experiment again sa aking hair, and what I did after mag-shower is this. Ayan. Ito ang aking part ng hair dito. Ayan. Ayun na nga. So ang ginawa ko, nag-bangs ako. So ginupit ko yung aking hair para magkaroon ako ng bangs. And gusto niyo bang malaman kung anong aking resulta? Ha guys? Ha? Sa tingin nyo, ano ba sa tingin nyo? Wagi ba to? Pack ba to? O wala nga. So ito yung part ng hair ko na binubigan ko. Check natin kung wagi or nga. Alright? So ayun. Nagulat ako. I was thinking of, naisip ko na itong gawin. Naisip ko siya kasi na ganito yung ikat. Kasi, wala lang, for something different ba? Something ano. Tapos, yung isip ko naman is madalungan ng mapa yung hair ko. So, why not? So, yun na nga. So, kinat ko siya habang basa. Ayan. Basa pa yung aking hair. Kakaano ko lang. So, ito yung length ng naikat ko. I think this is mga 6, 7, 8 inches ng aking hair. Ayan. Ito. Ayan. So, ito ang naging resulta ng aking experiment for this morning. Alright? So, 1, 2, 3. So, from this, ito yung nakat natin. Ayan, tingnan natin kung anong magiging itsura ng kalalabasan. Alright? So, nagulat din ako ng konti. Ayan, ang naging itsura ng ating bangs. Ayan. Nung nakita ni Tay kanina yung bangs ko, sabi niya, pangit, hindi daw maganda. So, ayun. So, medyo naging extend siya yung pagkakakat ko. Masyado siyang umiksi. Ayan, masyado umiksi yung aking bangs. Ganyan yung naging itsura niya. Ayan. So, ayusin na lang natin yan. Okay? Ayusin natin. Mag-makeup tayo and ayusin natin yung hair. Alright? Samahan niyo na lang ako. Tapos tingnan natin yung transformation. Tingnan natin kung ano yung itsura nito. Pag na-style na siya, pag naayos na siya. Okay? Sige, samahan niyo ako ha. Tapusin natin ang ating makeup muna. Brush up muna natin. Ay, i-comb natin pataas. Ayan ang itsura niya kapag meron na tayo palang kilay. Remember. Para medyo presentable tayo. Nagkilay na tayo. Okay, tapusin natin yung ating makeup. Okay guys, eto na ang itsura ng ating paggugupit, ang ating DIY bangs. Ayan. Eto na. Check na natin kung ano ang itsura nito. Okay, matapos natin i-iron ng ating hair. Ayan, para mag-dry at mag-style ng konti. Ito na itsura niya.
Alright. Ayan. May itsura nito. Ayan. So, ayan. Teka, ang hirap ihiwalay ng mahaba na hair doon sa bangs. Ayan. Binawisan tayo. Ayan na, itsura ng ating hair. Ano sa tingin niyo, guys? Bagay ba sa akin? Bagay ba sa akin yung naisip ko na hair na aking paggugupit ng aking bangs? Ayan, bagay ba sa akin? Ayan. So, maiksi. Maiksi talaga siya. Pero okay lang. Diba? Okay lang yan. Teka, mag-pull tayo. Ay, tsura. Ayan. So, maiksi siya. From itong ginupit ko na hair. Ayan. Ganyan yung naluhay. Alright. So, kahit pa paano nagkaroon lang siya ng style. At saka, again, hahaba naman kaagad tong bangs na to. Alam na alam ko na yung ano ng hair ko eh, kung gaano kahaba, kung gaano niya kabilis humaba. Kaya katulad nitong hair ko, kagugupit ko lang siya mga 2-3 months ago. I think ang humaba na, o ang hinaba niya ng mga 3 inches na siya. So ayan. So ngayon, ito ang muna ating hairstyle, ang ating bangs. O, diba? Nagkaroon tayo kaagad. Nagkaroon tayo bigla ng bangs. Bagay ba? What do you think, guys? Bagay ba? Do I look good? Do I look different from earlier? Ayan. Diba? So, mag-add tayo ng ating mag-add tayo ng ating stick. Ito ang ating pinutol na bang. I've cut my hair, I've cut my bangs. Ayan, ang itsura niya. So, maiksi siya. Bagay ba? Okay, guys. Bagay ba yung ating bangs? What do you think? So, ayan. So, again, it's not bad to experiment naman if you think na later on, haba naman yung hair, yung mag-grow back naman siya. So, for me, it's okay. Ayan. Something new, something different, diba? To play para sa iyong hair. And, okay naman siya. So, ayan. I don't regret cutting my bangs this short. Ayan. I like it. Ayan. I just need to spend a little time to style it para ayun, para mag-look pretty siya. Pero overall, ayan, I like it naman. Diba? I'm taking pictures while I am filming this. So, do you guys approve with my DIY bangs? What do you think, guys? Just comment down below if you think that I look good, or if you think that I don't look good, comment down below. Again, don't forget to like and subscribe on my YouTube channel, and always ring that bell para you're always updated on my videos. Again, my mega birthday blowout will be coming up soon, and I hope you guys join my everyday live stream for you to get an entry for my mega birthday blowout. So I
I'm excited for that. And I hope you guys stay safe and have a good Sunday, everyone. Enjoy your day. Bye-bye. Thank you. Bye.